Okay. Ayan siya guys. Ayan, check natin. Ayan. So, nag-drain pa rin siya. So, masabi natin na ang possible na problema ay ang kanyang Good day mga ka-tech at mga DIY, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. So for today's vlog, ang ating gagawin ay isang LG Direct Drive na 11 kg. So ang problema na ito guys ay ang problema nito ay continuous drain siya. So marami tayong nagawa na continuous drain na kung saan ginawa natin ay doon sa board, pero dito ay kakaiba. So yan. Panoorin nyo guys ang buong video para makita nyo kung ano yung naging problema ng LG washing machine na ito. Bakit siya tuloy-tuloy na tapo ng tubig habang nagwawash siya o habang siya ay nag-fill up ng tubig. So shout out kay Ma'am Lisa Soto. Ayan, si Ma'am Lisa Soto ay napanood yung ating video sa YouTube. Kaya siya ay nag-PM sa akin at siya yung may-ari at nagpagawa sa atin ng washing machine na ito. At ito ay home service, pangalawang home service natin guys. So praise God dahil naging successful naman yung ating pong pag-repair. So shout out Ma'am Lisa Soto. So ito na po ang ating video. Baka masaan pa ako. start natin. LG washing machine. Continuous drain ang problema. So naka-power on na siya. Start. Nabuksan na raw yung likod. Ating buksan ng tubig. Initialize. Maya ating hintayin na mag-fill up ng tubig. Meron ng fill up ng tubig. Then kasabay ng pag-fill up ng tubig, ayan, so meron ring nalabas na tubig. Ayan siya guys. So tuloy-tuloy din yung tapon ng kanyang tubig. Again, siya ay continuous drain, pero ating i-check kung ano yung problema kasi hindi ko naman narinig na nag-activate yung kanyang drain motor, pero nag-ano yung kanyang drain. Ating i-test ng walang power. Ating patayin. Okay, patayin natin. Ating i-direct itong hose sa loob. Check natin kung meron pang kung mag-drain siya. Ating ilagay yung hose dito, tapos ating buksan. I-check natin kung mag-drain pa siya. Okay. Ayan siya guys. I-check natin. Ayan. So, nag-drain pa rin siya. So
So, masabi natin na ang possible na problema ay ang kanyang mechanical mechanical drain. Ating check yung pinakailalim. Parang ito inverter. Bali ito guys yung ating i-check. Yung air na to. Yan. Ito yung kanyang drain mechanism. Ating i-check kung okay pa siya. Yun, ito. So guys, ito guys yung yung drain mechanism. Yan, ito yung drain motor niya. Ito yung nag open close ng kanyang drain. So ating i-check kasi bukod dito, ito na naman yung possible na pwede maging possible cause kung bakit nagko-continuous drain siya. Ito kasi nag-silbing bulb, drain bulb ng washing machine na ito. Ating i-check ito guys. Okay naman siya pero parang dapat to naka-extend pa. Unang linis ng konti. Okay, ating i-check. So guys, aking man ang linis ng konti. Then ating i-observe kung kapag siya ba ay nag-full or naglabas ay okay siya. Okay. Power on natin. Start. Okay guys, hindi naman siya humila. Continuous drain siya gawa ng hindi niya totally na close yung kanya pinaka drain dahil nga hindi siya gawa ng tumutulak palabas. Ang i-check itong kanyang drain motor kung okay naman siya dito. Pwede ring possible din na yung kanyang drain motor ay nag-stack up habang papasara or di na siya work ng maayos. Okay, ito naman kasi nung nabalik ko siya, ito check natin kung mag-okay siya guys. Ating direct itong kanyang motor, drain motor niya. 220 siya guys. Ayan siya guys, hindi siya umiikot pero meron siyang ganyan, pero hindi siya umiikot yung pinaka niya, yung kulay puti na yan. So ating makita na ang possible na problema ay itong kanyang drain motor. Nag-stack up siya doon sa position na kung saan naka-open pa ng konti yung kanyang drain valve. Guys, ang ating gagawin ngayon ay papalit tayo ng drain motor kasi sira na yung motor niya. So ating papalitan na ito. Guys, atin ang kinabit itong niya, yung bagong drain motor niya. Ito ang kinabit, then ating i-test kung ano siya, kung mag-okay na siya. Ating i-test. Yan. Power on. Okay. Then baba natin yung ating wash. So yun guys, nag-wash na siya.
Yun. Ayos na siya, oh. Tapos, ayun, wala na tulo. Wala na tulo. Wala tubig. Walang, hindi siya nag-drain. So, okay guys, mukhang okay yung nabili. Tingin check kung mag-drain siya kapag spin na. I-check kung mag-okay. Ayun. Yan na guys. Okay na yung ating ginawa. Yan. So, nagpalit tayo ng drain motor. At yan, during spin, nag-drain na siya, okay? And during wash, hindi na siya nag-drain. Okay na yung ating ginawa. Okay. Nagpalit tayo ng drain motor kasi yung drain motor na ito dito ay sira na dahil kaya siya nag-continuous drain. Nalitan, nag-okay na siya. Ito kasi yung motor niya hindi na parang yung gear niya sa loob hindi na maayos. Ayan. Kaya hindi na siya nag-close. So kaya nagpalit na ito, ayan, okay na siya. So almost 5 days or 6 days din ang tumagal bago natin naikabit gawa na sa delivery.